Iti sa Balipay a report, manipod mo tinumutibiyang internet, mapababa ti presyo na ken mapapigsa. May basar ti Department of Information and Communications Technology. At man ti report mga idol. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan dagiti netizens iti Ilocos Norte kalpasan anay baga ni DICT Secretary Henry Aguda ngagbalinton ang napigsa kay nalakat ti presyo ti internet iti pagilya na Pilipinas, partikular iti Ilocos Norte. Kunan ni DICT Secretary Aguda asaan to ang mapaabak ti Pilipinas iti biyang ti internet iso nagyaman isuna kanang iti telco owners gapot ang makitinulong da iti plano ti DICT. Hapon na-approve na yung National Digital Connectivity Plan. Pag tinignan mo yung affordability, nag-improve tayo from 2022 to 2025. We went from number 9-10 to now number 6-7. Pero ang gusto ni Presidente, pag affordability, dapat 2 or 3 tayo, minimum. So we should be, so expect the internet cost to go down by mga 80% pa, 80%. Pagdating sa speed, ganun din. Nasa mga 9-10 tayo noong 2022, etong 2025, nandun na tayo sa mga 6 or 5. And ang gusto pa rin ni Presidente, kung di ka man na mag-number 1, mag-2 or 3 ka before the end of his term. So mangyayari yon. So now, just to give you an idea, dati, nung nag-start ng 2024, nasa mga 38 Mbps lang yung average speed. Ngayon, nasa 58 na. Ukla statistics. Pero kailangan nandun tayo sa mga 150 to 200. So, abutin natin yan. Pero mas maganda niya, dapat sa chat. Mainaig iti daytoy ket kun natimay sa nga online seller ani Mrs. Cherry Bareng anapin da sa launay aganwa ti DICT daytoy abanag. Kanya kita maya da sir kasi migta internet lalo na da kami nga bakanti linya na ket medyo alalisto lang ba si digiti order mino ko. Kedeti lang amin kasi ditoy bypass idi awang pala ni Jollibee kada makdo aket medyo okay kasi ahan lang nga digitay online idi dapat digitay lumablabas nga digitay bisita tayo nga from other cities na Manila kada ano ito lalo na ito pagkain Pinay ko nada nga media damit makdo kada kasakit medyo kimap so iso nga media dati online nga kasta medyo okay met masina Iti agdama ket mayor uray ti plano ti DICT amadaan ti free internet sites kadagiti nagduduma pa sa Ilocos Norte sakbay nga gudo itetta atawen.